You have 11 hours and 41 minutes of remaining drive time. Nag-cut scale ako first way. Ang timbang sa tandem ko sa trailer ay 35,120 pounds, which is illegal kasi sumobra sa 34,000 limit. Ngayon i-adjust ko ang tandem, i-abante ko, ilagay ko yung tandem sa huli, mga 5 butas, para yung weight na over dun sa trailer lilipat dito sa drive. Yung drive ko ay 32,540. So i-adjust ko muna ng 5 butas, tapos mag-reweigh ako. Titingnan ko na mag-below 34,000 para legal tayo, para iwas ticket. Bante ko. Sobra. Atras. Okay. Nice na, lock na lang. Reweigh tayo, reweigh. Sana sakto na para walang pangatlong buwi. Napaka-importante guys na ang timbang ay legal. Sa total timbang 80,000 pounds na limit, pasok ako kasi ang total na timbang ko ay 79,000 something. Pero ang distribution is dapat legal. Sa harap maximum 12,000 pounds. Dito sa drive, sa tractor 34,000 pounds. Tapos sa trailer 34,000 pounds. 12 plus 34 plus 34 equals 80,000. Kaya ang timbang ko sa trailer ay 35,000 pounds, sobra sa 34. Ang sa drive ko 32,000 lang. Kaya ilipat ko yung weight na over doon sa likod. Take the ramp on the right, to Highway 401 west toward London.
registration number. Pounds. First Railway. $6 na lang. Ang first way $22. Ayos na. Ang axle ko from 35 120 naging 33,800. So hindi umabot ng 34,000. Ang drive ko from 32,540 naging 33,780. Total 79,500. Legal na ako. Total 79,500 legal. Per axle, weight distribution, legal ako. Okay na ako. Good to go na. Yun lang. Kaya importante ang timbang. $33,780 minus 34. $34,000 minus 33,780. Meron akong 220 pounds na available dito sa drive. Ang gawin ko is ang gas, ang diesel, so per gallon divide 7 pounds yan. 31 gallons na diesel ang pwede kong ikarga additional. Ang diesel ko ay sobra sa half tank, sobra ng isang guhit, bali kalahati from 1/2 to 3/4, kalahati niyan. Ngayon ay ayos na. Shout out di ay sa mga Tugas boys. Tugas kay sa Dumaguete City, ang akong boarding house dito sa may Tugas, unahan lang sa Silliman University campus. Sa mga Tugas boys, si Tapoy, si Enteng, si Aying, si Gagart, si Arman, si Omar. Kani sila mga classmate na ko ni sa elective na mo nga klase, no, subject na mo billiard mo na nga usahay lang. Di nami mosulod sa among mga klase kay malingaw nami og dula og bilyar. Ila kong gitudloan aning 9 balls og kaning 41. Mao nga naadik ko. So usahay lang lagi, di nami mosulod kay maglami na lagi. So mao na siya. So kani sila Tugas boys. BI ni sila. Dili ni BI nga kanang bad influence. Kundi ang meaning sa BI is best influence. Mao na siya, best influence. So shout out sa inyo. Kung asa man mo, ayo-ayo mo diha. Di ako sa Plainfield, Illinois, dili Illinois. Nagpa-load ko dinhi sa ilang warehouse. Dako kayo nga warehouse na ako diri sa dock number 213. Nagpa-load ko og para sa Montreal nga pangarga. Ang akong drive unya, mahumani og loading mga 18 hours. Mutabok ko dito sa Fort Erie nga border crossing. Dili ko pwede sa Ambassador Bridge sa Detroit kay sirado ang tulay, gisirado sa mga nagprotesta. Mauna nga gi-divert ko sa Fort Erie sa may Niagara Falls. Popular kaayo na nga lugar, Niagara Falls, kay kuha na siya, it's one of the 7 wonders of the world. Kana lang siya, mga Tugas boys, salamat. Enjoy sa video, no? Salamat. Bye.